Nagpagalingan sa paghahanap ng Easter egg ang mga chikiting na ito sa CamSur Uptown. Makikita ang saya at excitement sa mga batang maagang dumagsa upang makilahok sa egg hunt. Layunin ng aktibidad na hindi lamang magbigay ng aliw kundi palakasin din ang pananampalataya sa pamamagitan ng praise fest na tampok ang iba't ibang search group sa CamSur. Kamusta po yung experience? Okay lang po. Yung mga rides. Yung paghanap ng egg. Ayon sa mga magulang, malaking tulong ang ganitong programa upang mapalapit at lumalim pa ang pananampalataya at paniniwala sa Diyos ng kanilang mga anak. Maganda, So, masaya, basta tuwang-tuwa kami. Siyempre, lalo ni Gob, talagang napapasaya niya kami. Ang dami. Yung egg hunt, kasi itong apo ko, para siyempre matagtag naman yung katawan niya, lalo tingnan mo naman mataba, tuwang-tuwa siya. So, the main objective is to call families and, make them experience the joy and the love that Jesus brings, especially to the families who have, who are struggling more, and make them experience the joy. Of course, because the true meaning of Easter is not about eggs, it's not about bunnies, but it's really about the resurrection of Jesus. It's about how He loves you, how He has authority over everything, how He defeated death. And that's the whole point of Easter. Sam Alano, CSN.